guys, it's me, Lorenelle. Katong topic karon kay ako i-share ninyo katong nagsakay ni og tangke sa Camp Lapu-Lapu. Mao ni apil ko ROTC. Ganun ko maka-experience sa training nila as an army. Like, second train. Ako nang i-share ninyo karon nga topic no. Actually guys, nag-film ko gabi ina. So, ganina kay pani nag-abot ni sa school na mo before 6:30. 6:15 na form na ipatanaw ni og mga motivational inspirational videos. After that nagkuan na mina sakay na may tangke lingkod sa babaw mura may kanagay nasa truck sa basura or sa bubero inana ang style mo kanang tupad na ko dira kay mao na siya sa farms. So pagsakay na mo mana ready na mi andam na sa mga camera kay pwede mo daw magdag camera. So andam na sa camera ako ipakita ninyo ang clip. Ako sa video nila kay si Carms, classmate na ako. Tapos sa tubangan, mao na si Claire. Mo ni ang tank ride nga mo na experience na sa mga vlogger diri. So mga ano Dapat madagit ang ano sa daghan pa kay kahuwat. Sa daghan pa jud kay kahuwat, you know. Pag humano mo sakay og tangke, ay na pud nga batch. So di ba? Mura kag bitin, pud ni gihuwat sa tanan ng picture taking. Pre, di ba picture taking, di na mawa. So kung man namuli na mi, then don't forget to subscribe para ma-updated mo sa mga videos na i-upload. See you in my next vlog.